Nabanggit po ninyo na mas marami nang naging interested sa pagbibisikleta, lalo na po ngayon kung may pandemic. Pero ano po ba yung mga dapat malaman ng mga bago pa lang dito sa pagbibisikleta? Basic tips na binibigay namin sa mga, sa mga tao is that una, uh, kailangan mo talagang maghanap ng angkop na bisikleta para sa'yo. Uh, at, at yung tanong na yun ay masasagot, depende rin sa purpose ng pagbibisikleta mo. So, ikaw ba ay uh for recreation for uh pure enjoyment lang sa sa loob ng komunidad mo or ikoba ito ba 'yung gagamitin mo para tumakbo sa sa palengke, sa grocery, uh lalo ngayon 'di ba kasi may tayong mga restrictions din naman so hindi ka rin naman masyado makakaikot-ikot, makakalayo. Uh or kung ikoba ba ay nagtatrabaho pa sa ngayon, kailangan mong pumunta sa opisina ah uh, ito ba yung gagamitin mo pang pasok. So, depende yan sa, sa klase ng pagbisikleta bisikleta yung gagawin mo, kailangan mo maghanap ng angkop na bisikleta para sa'yo. ah uh, kapag nahanap mo na yung gusto mong bisikleta, yung tamang uh, bike para sa'yo, may mga ano, kailangan tama yung sukat, tama yung laki, ah uh, tapos kailangan mo maghanap ng, ng mga gears or, or gamit para ma para mapadali yung pag yung bisikleta mo sa araw-araw kasi halimbawa kailangan Uh, i-kailangan, ano i-budget mo na, na halimbawa, pag, pag nakakuha ka ng bisikleta, uh, maghahanap ka rin ng racks. Yung racks kasi, yun yung ikakabit mo sa bisikleta para malagyan mo ng gamit. Kasi kung, gag kung gagawin, kung mo araw-araw, uh, mas maganda na hindi mo bitbit -bit yung gamit mo. Tapos, uh, syempre, bukod doon, kailan bumili ka ng helmet para sa protection sa ulo mo uh, at, at ilaw uh, sa harap at sa likod para kita ka sa sa kalsada. Uh, bukod sa mga essential na gamit na 'yan, kailangan talaga mag-practice ka rin syempre. May mga basic tayong uh, skills na kailangan mong matutunan, halimbawa, uh, basic hand signals kasi uh, syempre, kumpara mo sa sa demotor na sasakyan, wala naman tayong uh, signal lights 'di ba sa, sa, bisikleta. So kamay mo kamay mo ang gagamitin mo pang pang turo kung saan kang ka direksyon pupunta lalo na kapag ikaw ay nasa kalsada na kung ikot ka kakaliwa o kakanan o titigil. Uh, kasi mahalaga yan para maging predictable ka sa, sa kalsada. Uh, para malaman din ng mga kasabay mong uh, gumagamit ng kalsada, nag, nag, nag nagmamaneho man sila o kapwa mo uh, siklista kung ano ang ang direction mo or saan ka pupunta. Uh, and then, uh, syempre, physically, kailangan na handa ka. Tiyakin mo na ikaw ay nasa maayos na, na, na estado ng pangatawan. Na, pangatawan. Uh, tapos, uh, in terms of uh, actual na, ano na, na pagbiskleta na, kailangan, ano, ideally sana, ma, maplano mo ng maayos yung ruta, yung gano'ng katagal ka maaaring magbiskleta, uh, alamin mo na yung, yung medyo, yung lungligtas na dadaanan mo, kung saan hindi ka masyadong, lalo pa kung nagkapasimula ka pa lang, di ba? Kung hindi ka pa ganun ka-confident, ka confident alamin mo kung saan mas konti ng nasakyan. Although ngayon kasi, yan din talaga ang issue natin, di ba? Kasi kahit sabihin natin, sabihin natin, major thoroughfares like EDSA or C5 or Aurora Boulevard or Quezon Avenue at, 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 maging sa mga secondary or inner roads, ano na eh, matindi na talaga yung traffic sa atin, di ba? Yung congestion. Uh, yung, yung dami ng nasakyan, nag-spill over na rin naman kahit sa mga inner roads eh. So, hindi na natin talaga maiwasan na makasabay yung mga sakyan. So, practice lang. Mag magsimula ka sa loob ng community mo, uh, alamin mo yung magpractice ka na ng tamang positioning, yung tamang bilis mo, uh, para pag lumabas ka sa kalsada na talaga, ano ka na, handa ka na kahit na paano. In terms of investment, siyempre, bago ka maging isang siklista, whether it's for recreation or for commuting, ano ba yung uh, kailangan i-invest para yun nga, para masabing you're ready to go bicycling on the roads uh, here wherever you are in the country. Ah, uh, dalawang bagay. It's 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 the bicycle as as your transport tool and and yourself. Kasi ikaw ikaw din naman ang na magpapanat sa bisikleta mo eh. Ikaw ikaw rin ang ang makina. Kung kaya mo talagang mag-budget, uh, get the, the get get a proper and and, and quality bicycle. Kasi ano eh, hempre sa sabihin sa atin ng mga tao, pero mahal or or talagang gagastos ka. Pero uh, cost cost benefit analysis lang din naman 'yan. Kasi ako ah uh, to be, parang to give uh, tangible or concrete example. Nung nag-work ako sa Makati, uh, ang aking parang araw-araw nag-gastos kung ako ay magbiyahe, uh, for example, FX or UV Express, like 50 pesos one way, so 100, uh, two way, so times five days, that's 500 a week. Times four, so around 2,000 pesos kung, kung commute. Tapos kung ako naman yung mag-drive, siyempre gasolina, like 2,000, uh, 4,000 a month, tapos plus parking na 4,000 a month din, so that's 8,000 a month kung, kung drive naman. Oh, so so times 12 months in a year. So magkano na 'yon, 'di ba? Uh, and then, kumpara mo sa kumagendas ka sa isang bisikleta. Nasabihin natin, uh, around siguro, 10,000 siguro, uh, minimum, kung talagang uh, mountain bike na, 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 na quality components or, or, good components na yung parte. Uh, around 10,000 siguro pataas. Uh, so, uh, parang kung sa unang pagtingin, parang ang bigat ng 10,000, di ba? Pero kung kung susumahin mo kasi yung gastos mo, uh, talagang ano, ma, maganda yung return on investment sa definitely. And it will pay out uh, in no time. Kasi in just like half a year lang, mabawi mo na yan eh, sobra pa. 'Di ba? So, dapat dun dun mo tingnan yung yung pag pag decision mo kung ikaw ay talaga magbibisikleta. And then syempre, yung mga yung mga hindi tangible na parts like syempre yung yung Uh, yung positivity, yung yung stress management noon kasi uh, I mean, I, I'm sure wala naman siguro mag dispute or mag-argue kung sabihin ko na once na mag-decide kang mag-try magbisikleta, sure, kahit na twice lang or, th or three times a week. Malaki ng kaibahan yun actually. Definitely maraming mag-attest, maraming magpapatunay na mas naging masaya sila or mas naging hindi siya stress kasi pataas yung stress level natin eh sa commute pipila ka ng dalawang isang oras pabiyahe ka ng dalawang oras so that's three hours one way so six hours a day uh, out of the 24 hours sa isang araw di ba malaki, malaki ng bagay yun actually so, so so, sana doon nila tingnan yun uh, so so yun uh, ano in terms of in terms of investment kailangan lang nilang intindihin talaga ano yung ano yung may dudulot sa'yo ng pagbisikleta. And hopefully, yun ang makatulong sa'yo para to to make that decision.